Welcome to my channel. For today's video is we are here at Tabogon, I think. Tabogon, yes. So experience lang naman ba kung sa Tabogon. So daghan ang tao so nag-expect ko nga gamay ragta by Friday. So pero hinoon di man kay daghan kay tao so okay ra. So let's do this. So come and join me to explore the beautiful spring of Tabogon. Dasal pa kita katong lugar mo. Hindi mo makita kaya mo subscribe. Ronish Nguyen. Ronish Nguyen. Okay na. Okay. Ladies and gentlemen, that's free. Charot. Guys, naaday mi sa tingan diri bay. Sa tingan diri bay. Limot ka. Ha? Baliting live. Bay tugnawa bay. Grabe ka tugnaw bay. Ay. So mo ni siya gitawag og kanang spring sa Tabogon. Yung ko eh. Lam ka. Mabukan ka. Nah, yan sa ubos nang. Ginana isa sa ubos nang. Okay, 1, 2. Ikaw mo sound ka. Okay. Ana na siya. Di ato sa dito sa layo. Ato sa layo. Papadong mili mo. Ah. Okay. Ala nang mili do. 1, 2, 3. Ay sa ato pa sa layo. Amot dami hangin. Abahan pa di. Problema na na. Ready 1 2 3. Okay, so mo to mga swimmer na mo, no? Amo lingaw ra ni ha. Okay, kung may kasubay pa diri ko underwater swimming. Dili sakit ang bato day. Sakit ang bato. Atay, nakalimot ko sa akong sinilas, oy. Sayop jud ni. So mo ni shade the van. Uy, kasakit sa bato. dapat bato naman. Yeah. Ay, katot na. So guys, first time na namang langoy-langoy na sa tubig. Naka-afford naman may kameran. Waterproof. So guys, narami diri sa tubig. Naka-afford naman may charot-charot na kamera. Hello, katugnaw. Pinaka sa ubog yun, parang kami mga pagkakas babawin.
for the concept. So this is the what do you call this? Okay. This is recorded from Law na rin nan. Law from na. BGI. Testing. Muna siya testing. Di ba tapos yatuan sa dalagit na, wala na yung style, no? Oh, pero Mas limpyo eh. mas limpyo. Kaya katin, muglaw ka to eh. So here is the challenge. So we're here already at Jollibee Bagu. So let's find out. So kisa yung makakuha na natin challenge nila. So surprise lang tatong challenge ha. So ato sa dito sa Jollibee Bagu. Karon nangaon sa mi sa Jollibee Bagu with my friends. Okay, so right now we are here at Jollibee. So for today's video is with friends is this is my 5th time around Jollibee siguro, no? So mano sa tas Jollibee. Okay guys. Well. So natay challenge karon ha. Kung kinsay makahuman og kaon sa Jollibee in 1 second. 1 second. So timira na to kung kinsa gyud pinakakuan na ay kuan gift certificate sa Toto sari-sari store will be given on Christmas Day. Kay manghatag siya og mugs giveaways on Christmas. O diba? So mo ni siya mong sponsor karon na mong producer. So karon na ami sa Jollibee Bagu with friends. Diba? Hi, Blank! I'll say something about your experience in Bagu City. Lingaw kayo rin. Tingnan kayo. Kasi nakita niyo mo sa Bagu doon. Ha? Topic. Sa? Ha? Kasi nakita niyo mo sa Bagu. Balay. Mga bagong tricycle, rakal. Bagong tricycle. Ikaw? Jollibee ra. Jollibee. So, Sugbo kayo. so first time mo direct Sugbo? Yes. First time? Ikaw po? First time? Mas try binili daw. Dili. Mapit mo siya. Ako sa rin midili ninyo dapit. Wala yan, nananami kayo lang ito. Nalista lang mo. So, mo nis landuhan, no? So, si Kuan, kasi pingani mo? JM. JM bayot. Yung laki-laki lagi kayot. Kanis doon sila kabok bayot. Pero mga laki sila na. Ano mga mayang bungol nga kanang laki kayo niya maawa man sila magbinabay. Laki-laki ra gini sila. So kung kinsay ganahan na yung mga mayang bungol. Mga sir. Okay guys, so napaabot kami sa mong order. Pagkadugay sa order. Ano siya Ilisting mo ba? Ilisting mo. Sa may ilisting mo. Ganun sila ilisting mo. Isa na nila. So ikaw man yan guys, after Jollibee, mga tatagon sa day. Asa ta? Ito yung bamboo. Bamboo Forest. Bamboo forest. Dito sa na siya picture pero I don't know ha. Tanaw na lang to sa personal ko pa maglapo kay gawuan ra ba. Okay, so we're so excited. Meta dito ang tagsira ay 5 o'clock ro manira. Dili magpa-picture lang sa kuan dai katong highway na. Okay, ato sa highway. Papamilis na kato sa highway sa Medellin. Ikaw man mga to sa Stindog, mapa-picture lang tato sa Hideaway Beach.
Kaya mas lakato po Hideaway. So akong istory sila sa akong lugar sa akong mama nga natawhan. So ang akong mama taga dito sa Tindog Midilier. Okay guys. So do guys some order. 15 minutes lang. Okay guys. So naanap yung taon ang amo ang order. Ha? Oh, diba? We have aloha. Hawaii. So napay challenge na to. Kailangan hotdog nila 1 second ang burger. Okay. Okay, JM and Sissy Kel. Dali man an orange. Orange ako ang burger lang yung town nino. Mga pobre. Kaya mga pobre man. Burger mo ni mo ang itawag og paniot. To ilaha man ni. Oh. So, courtesy of Miss Bernie Davan. Kani siya usan sa mga pinaka kasi nga na usa sa haligi ng industry. Diba? Sponsored by Jollibee. Kasi kasultin mo sa burger sa Jollibee, na kalainan sa Jollibee Bungo o sa syudad sa Sugbo. Oo, na. Kasi kalainan. Pagkakay ko na. Aling. So first time ni mo. Sige, palaway ko na kung pariha ba o lami ang Jollibee sa syudad sa Mas lami ang kuan, Jollibee sa Bugo. sige ka na. So, ano yan? Tako kay bacon. So ikaw kasultin mo. Ako, ikaw boss. Busog na sad. Busog na sad. Pwede na. Ini sarap talaga ng libre. Tingnan ko na siya kanang kuan day parisan niya anang ano, tasty man imuha nga red horse or kuan na iyang kuan. Red horse on sa to. Thank you, Bernie. Wala po. Bernie, thank you. Say something about your kuan to your friend. Thank you, Bernie. Thank you very much. Ikaw? Ikaw boss. So karon kay busy kay sila og kaon sa Jollibee. So first time nilang ari og Jollibee Bugo. Ako sa first time ko makikuyog na sa Jollibee Bugo. Actually, sige na ko kaon diri sa Jollibee Bugo. Oh, niya. Kani sila first time. Taga Minglanilla din yung duha. O sa nis mga tangan sa kuan Minglanilla. O, di ba? Okay, guys. So, mga on sa amin. So, ato ning tilawan ang gitawag o Aloha. Aloha. O sa nis mga favorite na ko guys sa Jollibee kaning Aloha. Pero I don't know ha, kaya ang ilang Jollibee Bugo, gamay raman o pati. Kaysa sa Cebu kay dagko magpati. Ano man yan? Gabi kamay na ibiyahe pa ba yan? Dito na mapat. Ang Jollibee Bugo lahi siyang timpla no. Ano ka ha? Okay. Halingga lang mo, boss. So after ani bay ato mig kuan gitawag o unsa ni? Kanang dili kanang tong highway nga iyang giingon ba kanang signature sa Medellin. Okay guys. See you on. Bigo kita barkada ko. Ako wala ko. Okay, so let's go. So, ato naman. Ano naman niya? Wala ko kasabot ano yung mga kaisuon yan. Okay, so... Today's video is we are here at Bamboo Forest. Ano man siya, oy. Mapawong lagi siya. Mapaw? Ano man? Low battery. Okay na po na namin. Anong mapawong?
Anong mapawang man siya? Kung kaya lang. O, nara ba yung hunter na pa niya siya? Mo din. Like. May bingaw. Dari na mo dong? First time. First time. Gibiting. Ay, mong picture daban be, imong kuan be, ambe. Kit mo. Di mo Kaya tas tumayan. O, pwede tas tumoy. Chapel man to dito. Social no. Kana siya mga antique man ito. This wood is done. Na? Ako kayo. Pwede na mo luwa man. Mo din social na. Hindi ta doon. Pero sa kanila katuig ikuan. Picture mo diha. Picture tayo saman tayo. Para magkuhan itong kuhan ba? Dili ba na diha? Hindi tayo ay. Pira ka na mo to. Kasi sa amigo eh. Kana ang ngani. Guardian? Pero ang ito ba dyan? Budha? Dili yun. Kuan ra. Magmisa ang pare dili. Di ba? La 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 la. Nari tabay di ay. Oh. Sa anong panahon doon ba? Sa SFS dito sa syudad. Baga sa kainanin ano? Grabe, puno yun. Sa ito niyo yun, ha? Hindi to? Wish you well? Wishing you well. May kwento na wish. Well. For today's video is we're here at the bamboo forest with friends. Okay. Actually, kadang-kadang ko naka-ready niya. Kanang, tanaw na nila diri ang mga costume. So, kung naamoy ganahan diri, ang mga costume na arpo diri. Di ba? So, kung mag-rental kag costume, nara diri. Costume. Rental ka costume 150. So na siya. So nairo ikas Japan.
Si Hachiko. Hachiko. Diba? Ay, bitin na lang ang buhian ng bitin. Buhi ang lang bitin. Patay ito ng bitin na. Nice snake, diri baglaktik. Kasi nakasuha. Hindi ko nilaptan. Ay, ayaw ko. Batina. Kanaram na bitina sa kilit-kilit ko. Ang wala, burutin siya mood. Bago pa man ang kaon. Ano ko shark ko? Shark? Shark. Tindangan dito nila. Ano mo man ako? Baranggawa Okay, manggawas na mi. So naami sa kan. Asa di kadaghan ako. This is bamboo forest. So tatas linlaw. Pagin siya siminto din sa mga everything. Di ba? What did it? La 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 la. O, di ba? So inana lang kita nga mong kuan. So we're here at Medium Roads. The sunset is going down. Beautiful sunset. Tama. Kaya sa kanila, wala yung tao. Asa mo pa dong? Ato ka dito atubang, kaya na sunset. Ah, dari ko, anak. Ah. Oh, sige. Okay, sige. Dayo pa kay day. Motor ay naa. 1, 2, 3. Kalay sige na to. 1, 2, 3. Over, Hoy, pagtanaw sad mo diha. Well. Welcome to my channel. Oh, hi everyone. This is Ronish, Nguyen, and welcome to Hideaway Beach and Tindog Midilyen. Grabe. Hindi pa. Ingon na nila ka-simple, no? Diba? So, maano siya mong makita karon diri. Actually, pa-picture na lang ano. Pa-picture diri sa nga daban katong imong buwan. Signature. Just to nga ay. Pusing sa. Diba? Aha. Ang saman. Alam mo, yung pusing. Ayun, pag ganito yung camera ba? Pusing sa. Arin yun ng mga ligo dahil. Oh! Wala man, Friday man. Pa na, nailangan tao. Hideaway Beach! So guys, mao kining beach nga among kaliguan sa una. If I may say something.
Kasi lang ko balik-balik. And my favorite this is favorite place ever. Diba? O dili guys, sick. Diba? Or kita gnas tong sisyan. Oy ko, narat. Ate ba dito ba? Ito kinang gusto ko. Mas nana tadi. Masih picture sa diha. Punit kaya ito dito. Pindot na. Banyan dali. Pindot siya kaya gatagay biya mi dire. Bantayan. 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 Bantayan beach. Sa Cordoba nang say Bantayan. For today's videos, another dinner na sa kanina, no? Kinagdangaan na miss ko an. Dito na lang ang kanina, day. Jollibee. Jollibee bugo, karon kinaabta naman may kangit-ngit. So, snack day to siya, nag-snack man pi. Tapos man Jollibee, so dili na lang sa Miss Chick Boy, nagmantini lang sa Miss Chick Boy. Okay, may ikot sa kumikita no. So, is this your first time here in Chick Boy? Yeah. Oh my God. Are you sure? Isikil. First time? Yes, first time. First time. Pwede na pa paano? Ano sa Rachel eh? First time? I-upload ka sa YouTube channel niya. Ito ang YouTube niya ron. Ito yung Hindi ko anong YouTube channel na ako. Eh, ito nga ito. Tapos kuhan, Treasure Island. Imo lagi po siya. Vlog. Wala siyang vlog katan no. Is vlog mo siya ito. Sa bagay siya ito. Kumanda na-post naman siguro na akong i-check. Check naman ko, na-vlog naman ko. Dai ba nawa ko mo tag lagi. Itawag sa ko. Hindi naman na matag Itag ko ang i-pressure. Panaw na mong vlog. Akatong kami katong kita nang apo Pinaka. Ito na ako nagsamala. di ba? Dugay naman to. Okay, nadang among pagkaon mga kaigsunan ana dire. Ginawa kay. So let me show you our food for today for dinner. So we have natay gitawag na sa pork. Chicken. No chicken siya because we got it. Bakit ko na ng plato good? Ano? Ha? Lagi extra good? Go. So mga kasami guys. Hinay lang. Ay, naanang na lang kay. Gutom na kay ka? Grabe na siya kagutom. Mura siya nagkalibang na. Amay kaya wala nang bayad rin ano? Ha? Kawahir ang So okay lang sudan boss? Kira. Bakit kayo? So kaya kamo sudan. Bisa na yun. Ha?
Isa na nilang buta.